Guys, meron tayong dumating na package. Ngayon, sasanitize muna natin siya bago open. Para wala ang virus. Wait lang. Yan. Ang baby ko magkulit. Diyan. Ano siya? Diamond pang decorate. Ito guys, yung lalagyan natin ng mga diamond sticker para sa 7 months ng baby ko. This coming September 27. Ayan. Ayan yung diamond sticker na nabili ko sa Shopee. 33 pesos ko lang siya nakuha. Isang roll na siya. Ayan. Guys, lalagay na natin yung diamond sticker pang decorate. Hindi lang pala siya. Lang nagawa ko guys, kulang siya. Kala ko marami yung laman ng isang roll, pero ang konti lang pala. Ito, kulang siya, hindi siya natapos. Ayan, hirap niyang gawin, promise. Seeing eyes of mine, what if